Sige, sige. Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Country TV. Please like and subscribe. Ang bakbakan ng mga sikat ngayong gabi. Sa sobrang dami ng nag-aantay mga idol at ang may gustong manood, mapa Luzon, Visayas at Mindanao, maski sa ibang bansa at sa buong mundo, ay napakarami talagang manonood na gustong makapanood sa The Battle of YouTuber. Kaya naman nakakalungkot na balita mga idol dahil nag-breakdown ang system ng pay-per-view at hindi ito kinaya ng dami ng tagapanood at nag-register. Samantala mga idol ay tuloy na tuloy pa rin ngayong araw ang event at bakbakan ng mga sikat, ngunit bukas pa ipapalabas at mapapanood ang bakbakan at ang basketball. Samantala mga idol ay pinagbawalan naman ng organizer ang kahit na sinong kukuha at mag-upload ng walang pahintulot ni Boss MG dahil sobrang laki ng ginastos ni Boss MG sa event na ito at dapat si Boss MG lamang ang maglalabas ng kopya sa The Battle of YouTuber. So, dun sa mga kabakal natin na nagtatanong about sa website, bakit daw hindi mapanood yung ating Battle of the YouTubers? Well, kasi po ngayon, naka-down po yung system. At piniliwanag ni Rendon, ang alam ko at nilabas din sa Facebook page ni Von, na sobrang daming gustong manood sa Battle of the YouTubers dahil ito ay hindi lang naman sa ating bansa. Worldwide na po kasi ang Battle of the YouTubers. Yung suntukan ng mga sikat ay kahit sa ibang bansa po kasi pwedeng mag-register. So sobrang dami po daw ng mga gustong manood sa buong mundo ay nag-down yung system. So ang mangyayari po ay ngayon po gaganapin, ngayong araw na to, December 28, yung laban. Yun nga lang, mapapanood po ito bukas. So, yun po ang mangyayari. Kasi sobrang naka-down ang system na hindi kayang i-live ngayon. Kaya ang gagawin po, gaganapin ngayon yung event at lahat po kami ay bawal mag-video. So even me, even sila lahat ng mga kasali, Team Luzon, Team Visayas, hindi po sila pwedeng maglabas ng resulta, hindi rin pwede maglabas ng mga video, even me. Hindi po pwede. Respeto po ito sa organizers, especially kay MG, kay Makagago, dahil malaki po ang ginastos dito. Million po ang ginastos sa event na to. Yun na lang, pagpapapunta dito sa Team Visayas, sa ating lugar sa Manila, ay syempre ginastosan po yan. At yung mga venue, lahat po yan ginastosan. So hindi po biro yung nagastos dito. Kaya lahat po kami ay hindi pwede, even me, maglabas ng video na mangyayari ngayon. Pwede lang po kaming maglabas ng mga video or nung mga mangyayari kapag ito ay natapos na. So para kahit paano ay alam niyo yun, magkaroon man lang ng respeto sa organizer po. So yun po. So just wanna share mga kabakal. Ang sabi po ay sa mamayang 11 PM pwede na uling mag-register. So dun pa po sa mga kabakal natin or sa mga taong gustong manood ng Battle of the YouTubers ay pwede po kayo mag-register. Ilalagay ko po yung link dito po sa video natin. Pwede po kayo mag-register para makapanood po kayo ng mga kaganapan bukas. So hindi po sira yung link at doon sa mga gustong manood, mag-register lang po kayo. So wait nyo na lang po. At yun po. So just wanna share at yun po ang nangyayari dito. So pasensya na po at hintayin na lang po natin. Sabay-sabay tayong manood bukas mga kabakal. So magandang hapon sa mga taong nanonood at syempre sa mga fans ni Jonah at sa mga fans ni Tony Fowler. Nandito kami ngayon sa Battle of the YouTubers, syempre under VloggersTV.com. Ngayon mga boss, unfortunately yung VloggersTV.com nag-down. Hindi kinaya ng server ng VloggersTV.com, which is yung site. Hindi niya kinaya yung sobrang dami ng tao na nag-visit and bumili ng pay-per-view. So ngayon, unfortunately, wala tayong magagawa down ang site. So kailangan i-upgrade yung server ng site. Mas lalong palawakin kumbaga yung site. So ngayon, down siya hanggang 11 PM.
huwag kayong mag-alala, yung mga pera nyo nandun, walang problema, yung binili nyo nandun pa rin, it's the same thing, okay? Kaso lang syempre ngayon, yung event will be taped anyway. And the game itself will be played. So, yung suntukan ni Jonah, yung Battle of the YouTuber Basketball ko, kung saan co-host ko sa Tony Fowler, ay patuloy pa rin, game pa rin yun. So, yun nga lang, para sa mga bumili ng pay-per-view, bukas nyo yan mapapanood ng 6 p.m. sa vloggerstv.com. Okay? And then, at the same time, sa mga gusto pa rin humabol na gusto pa rin bumili ng pay-per-view, mamaya 11 p.m. okay na yung site. So, bukas, then pwede na kayong bumili from 11 p.m. Tapos bukas ng 6 p.m. Mapapanood nyo na siya sa site. So, ganun pa rin. Register kayo. Siguro mga 11 p.m. na. 11 p.m. na kayo mag-register ulit sa site para okay na yung site. And then 11 p.m. na kayo magsimulang bumili. Pasensya ng lahat. Actually, nahiya ako. Pakita mo Angie kung gano'ng karami ang production para makita din ng mga tao kung gano'ng karami talaga ang mga production. Okay. Taas. Diba? Sige, dito. Ganyang karami ang tao na unfortunately, syempre, nadismaya. Again, syempre, ito naman meron kaming napakatindi na major sponsor. So, hindi nang wala sa amin kahit isang naglalabas talaga dito. Lahat naman na nakikita nyo is just literally for entertainment. So, ang daming tao dito na nagtatrabaho. Inuulit ko, hindi lang po isang tao, 2, 3, 4, 5 tao. It's literally hundreds of people working here. So, definitely hindi pwede na pauwiin lang sila and then pabalikin bukas. It's not gonna happen. So, lahat ng drama shit, lahat ng mga entertainment na inaabangan nyo sana for today will be seen tomorrow sa vloggerstv.com. Maraming salamat. Tony, baka meron ako gusto sabihin. So, ay mga guys, ito po ako nag-uusap sa yun, again, humingi po ako ng pasensya kasi nag-out site, inaayos lang ako, kumbaga may bug lang. So, kung maraming nag-message sa inyo o natataka, nagmaraming nag-message sa akin, tataka, bakit hindi kayo makapag-sign up? Kasi nga, nagkaroon po ng konti problema, alamin mo lang, bago ko lang ito alam ko. Sobrang hype na hype kayo, pero hindi po kami na... Sana panood nyo mga idol, ano ang masasabi nyo? Mag-comment lang. At hanggang dito na lang tayo mga idol, at kung nagustuhan mo ang video na ito ay inaanyayahan kitang i-subscribe ang ating channel. Ako ay nag-upload ng isa hanggang dalang video araw-araw. At ang susunod na video na i-upload natin ay ang inaantay nyo. Maraming salamat. Goodbye.